Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Levitico. Taong 1961, Dagupan, Pangasinan. Itong mga panahong ito, naninirahan malapit sa dagat si Levitico. Kasama niya noon ang kanyang ama na siya namang nag-iisa niyang karamay sa buhay. Bagamat paralisado at wala na itong nagagawang trabaho, pinili pa rin ni Levitico na ito ay mapagsilbihan. Sa 5 taong nakaratay na ang kanyang ama sa higaan, siya ang tumayo bilang ilaw ng tahanan at padre de pamilya. Mahirap man ang mga bagay-bagay para sa kanya, wala siyang magagawa kundi ito ay kaharapin ng buong tapang at katatagan. Isang araw, habang naglilibot sa baryo ng isda si Levitico, meron siyang nakitang albularyo na galing Ibayo. Nang masipat niya ito, dali-dali naman niya itong kinausap ukol sa kakayahan nitong manggamot ng mga taong may karamdaman. "Magandang umaga sa inyo, Manong. Albularyo ho ba kayo?" Bungad na tanong ni Levitico sa matandang naglalakad sa daan. Matapos niyang makapagsalita, agad namang natigilan ang albularyo sa daan at dali-dali siya nitong tiningnan. "Oh, iho, albularyo nga ako. Bakit? Ano ang kailangan mo?" Mahinahong sagot naman sa kanya ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang ama. Habang nasa kasagsagan ng pagkukwento si Levitico, bigla na lamang siyang napahagulgol sa iyak dahil sa bigat ng kanyang nararamdaman. Ilang taon na din kasi niyang kinikimkim ang problemang yon, kung kaya't hindi na niya ito napigilan noong ibinahagi niya ang istorya ng kanilang buhay. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng istorya ni Levitico, naantig naman ang albularyo sa kanyang kwento. Kahit marami pa itong importanteng gagawin, ninais nitong matingnan ng kanyang ama bilang tulong na din sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, isinama na niya ang matanda patungo sa kanilang tahanan. Nakapagpasya na kasi itong tumingin sa kalagayan ng kanyang ama sa pagbabakasakaling magagawa niyang matulungan ang kasalukuyang sitwasyon ng binata. "Manong, malaki po bang ibabayad ko sa inyo kapag napagaling ninyo ang aking ama? Sabihan niyo ako ng maaga para naman magawan ko ho ito ng paraan." Wika ni Levitico habang sila'y naglalakad. "Huwag mo na munang isipin yan, iho. Sa ngayon, ang mahalaga sa lahat, mapagaling natin ang iyong ama. Huwag ka mag-alala. May awa ang Diyos na aking kinikilala." Sagot naman ng albularyo sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga sila sa barong-barong na tirahan ng mag-ama. Pagpasok nila noon sa tahanan ni Levitico, bigla namang umalingasaw ang panghe at baho ng tae sa paligid. Gawa ng doon na mismo nagbabanyo ang kanyang ama. Dahil sa sanay na siya noon sa ganoong baho ng kanilang bahay, kung kaya't hindi na niya ito gaanong iniinda. Kahit nahihiyaman siya noon sa matanda, wala siyang magagawa kundi kapalan na lamang ang kanyang pagmumuka. Pagdating nila noon sa silid ng kanyang ama, dali-dali naman niyang kinuha ang mga ebak nito at walang pagdadalawang isip na binuhusan ang papag ng tubig na merong sabon. Nang medyo humupa na ng bahagya ang amoy sa loob ng bahay, doon na nag-umpisang tingnan ng albularyo ang kasalukuyang karamdaman ng kanyang itay. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa ginagawa nito, napansin niyang panaka-naka ang paghihilot na ginagawa ng albularyo at pagtingin sa buong katawan ng kanyang ama. Itinataas din ito ang paralisadong mga paa na para bang kanya itong pinakikiramdaman kung meron pang mga buhay na ugat. Matapos itong gawin ng albularyo, dali-dali naman itong nilubayan ng kanyang ama
at kasabay nito ang pagtatapat nito sa kanya ukol sa kasalukuyan nitong kalagayan. Ayon sa albularyo, wala nang saysay kung gagamutin pa niya ang ama ni Levitico, gawa ng huli na ang lahat para mabawi nito ang kanyang dating lakas. Masyado na kasing natabunan ang mga ugat nito sa kanyang mga katawan na siya namang nagbibigay ng dugo sa kanyang bewang at binti upang muli itong makagalaw at makalakad. Kahit labag sa loob ng albularyo na ipagtapat kay Levitico na habang buhay ng magiging baldado ang kanyang ama, wala itong magagawa kundi sabihin ang katotohanan na kanyang nalaman. Iho, pasensya ka na. Wala na sa kakayahan ko na maibalik pa sa normal ang iyong ama. Mahirap mang sabihin pero huli na ang lahat para sa kanya. Kung ako sa iyo, maging masaya ka na lang nakasama mo siya sa ganyang estado. Wala namang magbabago dahil unang-una, sanay ka naman na, hindi ba? Mahinahong wika ng albularyo. Nang marinig ito ni Levitico, halos bakas na bakas sa pagmumukha nito ang labis na kalituhan. Animoy sa puntong yon, hindi na niya alam ang kanyang gagawin, gawa ng ang nais niya noon, makalaya na sa posas na nakatali sa kanyang mga paa. Siyempre bilang binata, kinakailangan niya ding bigyan ng atensyon ang kanyang sariling kaligayahan nang sa gayoy hindi siya balutin ng lungkot at problema. Maya-maya pa, bigla namang napatitig si Levitico sa albularyo at kasabay nito ang kanyang pagsagot ng, "Manong, baka naman may alam pa kayo diyang ibang paraan. Pakiusap, gawin niyo ang lahat para maibalik sa normal ang aking ama. Nakahanda ako sa anumang mangyayari, mabuti man ito o masama." Dahil sa sinabi noon ni Levitico, agad naman siyang inakbaya ng albularyo at dali-dali ding inalalayan papalabas ng kanilang tahanan. Wala naman siya noong kaide-ideya sa nais gawin ng matanda, kung kaya't napagpasyahan na lamang niyang sundin ang anumang nais nitong gawin. Pagdating nila noon sa labas ng kanilang kubo, agad naman siya nitong pinaupo upang kausapin ng seryoso tungkol sa bagay na nais niyang mangyari. Iho, imposible at mahirap yang pinapagawa mo. Kinakailangan niya ng isang sakripisyo para lamang maisakatuparan ang pagbabalik ng dati niyang lakas. Sigurado ka bang nakahanda ka sa anumang mangyayari sa kanya? Pag-isipan mo ito ng mabuti. Dahil kapag ito'y nagawa ko na, hindi na ito maibabalik pa sa dati. Paliwanag ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na ang bawat milagrong kayang gawin ng albularyo, hindi yun galing sa Diyos na totoong may likha ng lahat. Ayon sa matanda, na lahat ng milagrong nagagawa ng isang ordinaryong tao, kagagawan niyan mismo ng dyablo. Kung sariling lakas at katawan lamang nito ang kanyang ginagamit sa paggawa ng mga kagilagilalas na bagay, maaaring merong dyablo sa kanyang kalooban ang kumokontrol sa kanyang kahusayan. Maaari din namang ibinenta na niya ang kalahati ng kanyang kaluluwa sa demonyo, kung kaya't nakakagawa siya ng mga bagay na hindi maipaliwanag ng isang ordinaryong tao. Habang ibinabahagi yun sa kanya ng matanda, halos hindi naman niya lubusang maunawaan ang mensahe nitong nais iparating. Maya-maya pa, biglang tumayo ang albularyo sa kanyang pagkakaupo at kasabay nito ang paglapit niya kay Levitico habang nagsasabi ng, Meron akong isang bagay na makapagpapagaling sa ama mo. Pero ipangako mo sa akin, anuman ang mangyari sa kanya, hindi mo ko sisisihin. Tandaan mo, iho, ang mga albularyo, ginagawa lamang ang mga bagay na gusto ng kanilang mga parokyano. Matapos marinig ni Levitico ang kanyang sinabi, halos hindi ito makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat at pagkagalak. Hindi niya kasi lubusang maisip noon na meron pa palang isang bagay na makapagpapagaling sa kanyang ama.
Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ipinakita sa kanya ng albularyo ang isang napakaitim na bato na lumulutang sa langis na naroon sa kinalalagyan nito. Bagaman may kabigatan ang batong yon, tila gumagaan yon sa oras na nalalapat sa langis. Habang pinagmamasdan ito ni Levitico, hindi naman niya maiwasang magulat sa kanyang mga nakikita sa kadahilanang napaka-imposible para sa kanya na maunawaan ang ganoong kaganapan. Kahit ilang ulit niya itong sipatin, tila ba hindi ito nagagawang tanggapin ng kanyang pag-iisip. Maya-maya pa, itinatak na lamang niya sa kanyang isipan na maaaring isang ilusyon lamang ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Sa pagtatapos ng kanilang pag-uusap, muling tinanong ng albularyo si Levitico kung nais ba nitong ituloy ang kanyang plano. Pagkarinig niya sa naging tanong nito, agad naman siyang sumang-ayon ng walang pagdadalawang isip. Isa lang kasi ang nasa isipan niya noon at yon ay ang mapagaling ang kanyang ama upang meron siyang katuwang sa paghahanap buhay. Nang marinig ng albularyo ang kanyang naging sagot, tumahimik na lamang ito habang inihahanda ang kanyang mga gamit sa panggagamot. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais nilang bumalik sa loob ng tahanan ng binata upang ipagpatuloy ang naudlot na panggagamot ng albularyo sa kanyang ama. Habang abala pa noon ang matanda sa kanyang ginagawa, pasimpleng nilapitan naman niya ang kanyang ama upang ito ay kausapin. Tay, nakahanap na ako ng lunas sa karamdaman mo. Huwag ho kayong mag-alala. Gagaling na ho kayo. Pangako yan. Wika ni Levitico habang patuloy na hinahawakan ang kamay ng kanyang ama. Nang marinig naman ng ama niya ang kanyang sinabi, bigla naman itong tumingin sa kanya habang pautal-utal na sumasagot ng, Hindi ko kailangan yan. Mas nanaisin ko pang mamatay kaysa magpasakop sa kapangyarihan ng kasamaan. Pigilan mo siya, Levitico. Pigilan mo siya. Huwag mo kong itulak sa totoong impyerno. Matapos makapagsalita noon ang kanyang ama, ninais na lamang niyang magbingi-bingihan sa kanyang mga naririnig. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga lumapit ang matanda sa kinahihigaan ng kanyang ama upang ipainom ang gamot na kanyang inihanda. Medyo nahihirapan pa itong maipalunok sa ama ni Levitico sa kadahilanang paulit-ulit itong nagpupumiglas na parabang ayaw niyang lumapat sa kanyang sistema ang gamot na inihanda ng albularyo. Ngunit dahil sa pagtulong noon ng kanyang anak, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang lunukin ng batong pilit ipinapainom sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan ng matanda na lisanin na ang kanilang tahanan dahil meron pa itong importanteng taong pupuntahan. Nangako din yun sa kanya na babalik kinabukasan upang muling tingnan ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang ama. Kinagabihan, habang kumakain ng panghapunan si Levitico, laking gulat na lamang niya nang tumabi sa kanya ang kanyang ama. Noong una, akala niya kaibigan niya yon. Subalit nang tumagal na siyang nakamasid doon niya napagtanto na yun na pala ang kanyang ama na halos nakaratay ng higit 1 dekada. Tay, paano kayo nakakapaglakad? Gulat na tanong ni Levitico habang patuloy niya itong pinagmamasdan. Hindi ko din alam, anak. Pero kanina, pakiramdam ko parang ang sigla-sigla ng katawan ko. Matanong kita, ano bang ipinainom sa akin ng albularyo? Sagot naman ito sa kanya. Hindi ko rin ho alam, tay. Pero ang sabi ng matanda, mutya yung ipinainom niya sa'yo. Pero hayaan na lang natin yun. Ang mahalaga, magaling ka na. Sagot naman niya sa kanyang ama.
Matapos nilang mag-usap, agad namang kinuha ni Levitico ang isa sa kanilang mga inaalagaang manok para katayin. Inaasahan niya kasi noong kakain ng marami ang kanyang ama, gawa ng ilang taon din yung kumakain ng kakarampot na pagkain kanyang inihahanda. Habang nasa kasagsagan siya ng pagluluto, doon niya napansing merong kakaibang ikinikilos ang kanyang ama habang ito'y nakaupo. Ang mga kamay nitong nanginginig na animoy merong sakit at ang mga paa naman nito na walang tigil sa pagtulo na parabang meron itong pawis. Kahit kakaiba na para sa kanya noon ang kanyang mga nakikita, ninais pa rin niyang umakto ng normal nang sa gayoy hindi yun magalit sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas, naging maayos naman ang kanilang pagsasama ng kanyang ama. Marami noong nagtatanong sa kanila kung bakit gumaling pa ito sa kabila ng isang dekada nitong pagkakaratay sa kanyang higaan. Ang iilan sa kanilang mga kababaryo noon ay tinatawag yon na milagro, habang ang iilan naman ay tinatawag itong isang uri ng manifestasyon ng kapangyarihan ng aswang. Bagaman marami ang bumabatikos sa napakabilis na paggaling ng kanyang ama, ninais na lamang nila itong ipagsawalang bahala. Isang araw, habang naglalako si Levitico ng isda sa baryo, nilapitan siya ng albularyong nanggagamot sa kanilang lugar. Kinausap siya nito ukol sa kanyang ama at sa panganib na kanyang kinakaharap sa pamamahay nila. Ayon sa albularyo, na ang kinikilalang ama noon ni Levitico ay hindi na ang kanyang amang minsan niyang pinagsilbihan. Halos 100% sigurado noon ang albularyo na isa ng ganap na aswang ang ama noon ni Levitico. Bagaman hindi siya makapaniwala sa mga sinasabi nito, ngunit may kung anong bagay sa kanyang kalooban ang nagsasabing ito ay totoo. Habang patuloy silang nag-uusap ng albularyo, ibinahagi nito sa kanya ang lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa ama ng binata. Levitico, makinig ka. Aswang ang iyong ama. Kahit ikaw mismo sa sarili mo, alam mong totoo ang lahat ng sinasabi ko. Sinong taong gagaling ng isang araw sa panggagamot, gayong halos 1 dekada na siyang nakalugmok sa kanyang higaan? Diyos lamang ang may kakayahang gumawa ng ganyan, iho. Wala nang iba. At saka, hindi ka ba nagtataka kung bakit kapag umaga napakaputik ng paa ng iyong ama? Hindi ka rin ba nagtataka kung bakit may mga buntis dito sa ating baryo na biglaan na lamang nalalaglagan ng kanilang mga supling nang walang gaanong konkretong rason? Paliwanag naman sa kanya ng albularyo. Matapos itong marinig ni Levitico, doon pumasok sa kanyang isipan ang mga hindi pangkaraniwang gawain ng kanyang ama noong ito ay gumaling na. Kung noon kasi hindi siya nito inuutusan ng husto, ngayon halos kung makapag-utos ito sa kanya, parang ang paningin nito ay alipin na lamang siya. Ayon pa kay Levitico na magmula noong gumaling ang kanyang ama sa karamdaman nito, ni minsan hindi yun tumutulong sa kahit na anong gawain. Buong hapon itong nakaupo at nakahiga sa kanyang silid na parabang naghihintay ng pagsapit ng takip silim. Paminsan-minsan, kusa lang itong lumalabas tuwing gabi at babalik na lamang yon kinaumagahan. Habang patuloy itong inaalala ni Levitico, bigla naman siyang hinawakan ng albularyo habang nagsasabi ng, Sige, para mapatunayan mo ang mga sinasabi ko, dalhin mo ang talandrong itong merong pinatuyong katas ng kalamansi at pasimple mong ilapat sa kanyang balat. Kapag hindi siya napaso, isa siyang tao. Subalit kapag nakaramdam siya ng init sa talandrong yan, isa na siyang demonyo. Nang marinig ni Levitico ang sinabi ng matanda, walang pagdadalawang isip niyang iniwan doon ang kanyang mga nilalakong isda upang mapatunayan ang sinabi ng albularyo. Pagdating niya noon sa kanilang bahay,
muling bumungad sa kanya ang isang napakalansang amoy na ilang araw na niyang nalalanghap tuwing siya ay pumapasok doon. Tay! Nasaan ho kayo? Bakit naman ang dilim dito? Tay? Wika ni Levitico habang dahan-dahang binubuksan ng bintana. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang natigilan sa kanyang ginagawa nang marinig niya ang kanyang amang nagsasabi ng, "Anak, huwag mo muna yang buksan. Masyadong mainit. Siya nga pala, naibenta mo na ba ang mga isdang nahuli mo kanina?" Oho tay. Naibenta ko naman lahat. Ang kaso, pinapabalik ako ng taong pumakyaw sa tinda ko eh. Kasi wala raw siyang sukli. Mamaya babalik din ako doon para kunin yung pera. At siya nga pala tay, kailan ka sasama sa akin sa laot? Sagot naman ni Levitico. Matapos itong marinig ng kanyang ama, dali-dali naman yung bumalik sa kanyang silid nang hindi nagsasalita. Nang mapagtanto ni Levitico na tatakasan lang naman siya nito, mabilis na naman niya itong sinundan habang patuloy na kinakausap. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga siya nakahanap ng pagkakataon para mailapat ang talandrong bigay sa kanya ng albularyo upang malaman kung isa nga bang lehitimong aswang ang kanyang ama. Paglapat niya ng talandro sa balat nito, laking gulat na lamang niya nang bigla itong mapaatras habang patuloy na kinakamot ang kanyang balat na natandaya ng talandrong hawak-hawak ni Levitico. Ano ba yan? Bakit nakakasunog ang kamay mo? Umalis ka nga rito! Alis! Wika ng kanyang ama matapos ang mga pangyayaring yon. Nang marinig naman ni Levitico ang sinabi nito, agad naman itong lumabas ng silid ng hindi umiimik. Kahit takot na siya noong mga oras na yon, pinili niya pa ring umakto ng normal upang hindi siya mapagdudahan ng kanyang ama. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng albularyo, doon niya inilahad na totoo nga ang sinabi nito. Habang nag-uusap sila noong dalawa, walang pagdadalawang isip naman siyang humingi ng tulong sa albularyo na pabalikin sa normal ang kanyang ama. Pasensya ka na, iho. Wala na akong magagawa para sa iyong ama. Mas mainam na patayin na lang natin siya kesa naman patuloy pa siya ritong maghasik ng lagim sa ating lugar. Kung iisipin, hindi na yan ang ama mo, iho. Dahil demonyo na ang kumokontrol sa kanyang pagkatao. Sagot naman ng albularyo. Nang marinig ito ni Levitico, halos hindi na niya nagawa pang sumagot sa sinabi nito. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa namang nagsisulputan ang iba pa nitong mga kasama upang mapagplanuhan ang kanilang gagawing misyon sa pagsapit ng gabi. Sa ayaw at sa gusto din noon ni Levitico, wala na siyang magagawa para mapigilan ang nais mangyari ng albularyo. Kinagabihan, pansamantala munang ikinulong ng albularyo si Levitico upang maobserbahan ng ilang araw. Kahit kasi alam nila noong ordinaryong tao naman ito, hindi pa rin sila dapat magpakasiguro gawa ng may kakayahan ng mga yanggaw na magtago sa kasulok-sulukang bahagi ng katawan ng isang tao. Dahil sa wala naman noong magagawa ang binata, kung kaya't ninais na lamang niyang sundin ang nais nito. Kahit labag yon sa kanyang kalooban, pinilit niya pa rin itong intindihin at maunawaan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakatago si Levitico nang hindi niya namamalayan. Kinaumagahan paggising niya, bumungad sa kanya ang grupo ng albularyo na dahan-dahan siyang inaalalayan pabalik sa kanilang tahanan. Iho, pakikuha ng mga gamit mo sa loob. Susunugin namin ang bahay ninyo. Ngayon mismo. Sana lang, ang kunin mo lang ay yung mga bagay na mahalaga para sa'yo. Bibigyan ka namin ng 2 minuto. Wika ng albularyo pagdating nila sa kubo nito.
Matapos naman yung marinig ni Levitico, dali-dali naman niyang pinasok ang kanilang kubo at kinuha lamang ang mga gamit na kanyang mapapakinabangan. Iniwan niya din doon ang lahat ng bagay na magpapaalala sa kanyang ama para naman kahit papaano'y magawa na niya itong mailibing sa limot. Sa paglabas niya sa kanilang bahay, halos maluha-luha noon si Levitico dahil sa mga nangyari. Tinangkapan niya doong hanapin ang kanyang ama, subalit sa kasamaang palad, bigo na siyang ito ay makita. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na sinilaba ng albularyo ang kanilang tahanan at kasabay nito ang paglapit nito sa kanya habang nagsasabi ng, Huwag ka nang umiyak, Levitico. Nakalaya ka na sa tanikalang ilang taon nang gumapos at nagpahirap sa iyo. Huwag mo nang alalahanin ang iyong ama. Alam ko namang nasa mabuting kalagayan na siya. Tumayo ka na, iho. Hayaan mo lang na manuot ang sakit sa katawan mo. Makalipas ang araw, linggo, buwan at taon, kahit papaano'y tuluyan na ngang nagiging magaan para kay Levitico ang mga nangyari. Bagaman masalimuot ang pinagdaanan ng kanyang buhay, labis pa rin ang kanyang pasasalamat sa Panginoon dahil meron siyang albularyong nasandigan sa lahat ng pagkakataon. Itinuring din siya nitong isang tunay na anak na siya namang labis niyang ikinagalak. Magpahanggang sa ngayon, kahit ganap ng albularyo si Levitico, patuloy pa ring nananatiling sariwa sa kanyang isipan ang minsang nangyari sa kanyang ama na siya ang may kagagawan. Noong gumawa siya ng hakbang para gumaling ito, ngunit ang masakit na nangyari sa kanyang ama ay yung pinadala sa impyerno. Okay, opinyon ko sa kwento. Kung hindi ako nagkakamali, meron akong ganitong klase rin ng kwento eh. Tungkol din yun sa tatay niya na naging aswang din ata o nayanggaw din. Pero alam ko na pagaling yun eh. Kung pakitama nga ako, tsaka pakicomment sa baba yung title ng kwento na yun para mapakinggan ko ulit. Pero kasi ang angas lang talaga ng kwento na to. Ang pangit lang, gusto ni Levitico na gumaling yung tatay niya para sa sarili niyang kaligayahan. Di ba nabanggit din sa kwento na meron siyang mga personal na pangangailangan. Gusto niyang sumaya. Ang kaso lang, hindi niya nagagawa yung mga yon kasi nga dahil kailangan niyang alagaan yung tatay niya. So, gusto siguro ni Levitico ng shortcut, gumaling yung tatay niya para makatuwang niya, para hindi na niya intindihin. Ending, siya pa naghatid ng tatay niya sa impyerno, di ba? Parang ang sakit lang para sa isang tatay na ginawa sa iyo yon ng anak mo. Pero, malay natin, di naman natin kasi alam kung anong gusto talaga mangyari ni Levitico. Yun lang yung nabanggit. Yung gumaling yung tatay niya, magawa niya yung mga bagay na magpapasaya sa kanya. Pero syempre, bilang anak, pag gumaling yung tatay mo, malaking puntos na rin yun, di ba? Pero kayo tatanungin ko, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.